104.7 IFM. Report! Muling naghayag ng reaksyon at sentimiento ang ilang residente ng Urdaneta City ukol sa kasalukuyang kinakaharap na isyu ng lungsod. Sa ilang mga nakapanayam ng IFM News Zigupan, inihayag ng mga ito ang patuloy nilang suporta sa alkalde sa kabila ng pagkakasuspende nito. Mayor Paraino, wala kaming masasabi. Urdaneta mayadang takta. Para kay Mayor Rami, nandito lang kami sa likod mo. Nandito lang kami sa likod mo, Mayor. Hiling din ng ilan na sana umano ay kahit pagkatapos ng eleksyon, magpatuloy pa rin ang mga serbisyong nasimulan at nararapat para sa mga kapakanan ng mga mamamayan. Lalo nilang pagandahin tong Urdaneta at kung ano yung nasimulan ng mayor namin, edi yun din ang ano nila, sundan nila. Ang ilan naman nananatiling neutral dahil ayaw umanong madamay sa naturang issue. Samantala, kahapon isinilbing muli ang pagpapatupad umano sa suspension order laban sa alkalde at vice alkalde ng lungsod. Mula rito sa IFM Dagupan, ito si Idol Ron Aracat, Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.